So para po sa mga nagtatanong kung paano kami magkabit ng pag-alignan dito sa may motor na to, anong motor ba to? Euro. Euro 110. Na style XRM. Ayun. Oh, ganito lang naman kasimple yung pagkakalagay ng mga alignment natin, no? Pero tinitiyak naman talaga natin na naka-full wheel diyan dito sa may body nung sa may chassis nung motor. Ayan. May mga bracing din tayo. Para syempre para matibay. At tingnan niyo naman kung paano tayo maglagay ng extra shock. Napakasulid. Ayun, dalawa yung pagkakalagay. Nakaganoon, talagang magkatulong 'yan. Pati rin sa ilalim 'yan, magkapal yung bakal na nilagay natin. So, tapos napakagandang tingnan. Magkaayon talaga sila. Yung extra shock natin. Ayan, ganyan sila. Oh, ayan. So, tingnan nyo ha, mahigi. Paano tayo mag-full wheeled? Naka-full wheeled lahat yan. Sige, sukatin nyo lang. Tubayan nyo lang ako dito. So, sa center guide natin, talaga namang hindi ka mahirapang magbaklas, maglagay ng tornilyoan. Tapos itong pinakakaban natin, isang tubo lang yan na sinigurado naman natin na napakatibay. Tapos flat bar na dinubli natin yan, yun yung pupunta dun sa may sidecar. Ito, napakatibay niyan pagkaka-full wheel niyan. So ang mangyayari yan, sa takip niya, isang butas lang yan, so napakalinis tingnan. Pati rin ito, itong part din na to, maliit lang yung matatapos sa may pairings natin, so napakalinis pa rin tingnan. So ito, tingnan nyo kung paano tayo mag-align. Ayun, yung gitna yung kinukuha natin dyan. Tapos may guide din tayong bakal na ganon. Diretso yan hanggang harapan. Tingnan nyo na rin itong ginamit nating spring dito. Talagang spring talaga. Na pinutol natin, nilagay dyan. So, legit na spring yan. Hindi yan yung spring na pinutol-putol. Oh. Ito yung guide natin na to. Hindi tayo pwedeng mag-align na walang guide yan. Hanggang araban. Kasi kung kinukuha lang natin gulong to gulong, rim to rim dun sa may motor, kung may kunting wiggle ito, kunting diferensya sabi nila, pero pagdating sa harapan, napakalaking diferensya yon. Kaya gumagamit tayo ng guide na ganito para masero-sero natin yung sukat. Yung gulong sa likod, gulong sa side wheel, at saka gulong sa harapan, iisa lang yung sukat, iisa lang yung direction. Tsaka syempre yung distance dito sa centering ng side wheel. Yan, centering na yung side wheel. Ito ko mga yung center ng axle. Yeah. Yan yung centering na tinatawag natin. Centering. Meron din siyang connection dito sa may gulong sa likod ng motor. Ha? Dapat yan. Mas nauna ito ng media o kaya uno o kaya uno media. Yun, pwede na yun. Kasi nakabatay tayo doon sa adjustment ng kadena. Bumabasa rin tayo dito sa adjustment na to. Kinukompute din natin yung hanggang may sagad ito. O, take note po ah. Kinukompute din natin kung gaano kalayo yung pinupunta nitong adjustment nung kadena at itong gulong. Yan. Kung nakasagad to, halimbawa nakasagad ito sa harapan, nag-a-adjust lang tayo ng 1/2. Kasi kadalasan naman, ang kadena natin, nabibinat, habang nabibinat yan, habang lumalaylay yan, umatras tong gulong sa likod. So, ang nangyari, lumalaki yung advancement nung side wheel natin. Lumalaki yung advancement niya. So, mas gumaganda yung alignment natin. Mas gumaganyon. So, yun. So, kung nagkataon naman na ito, nakadulo na to, ibig sabihin, nakatudo at takas na itong gulong dito. So, ang ginagawa natin, either uno media na yung naka-atras to.
Para ma-compute din natin na pag abanti ng gulong, pag nagpalit halimbawa ng kadena, pag abanti niya, mayroon pa rin advancement yung side wheel dito. Mayroon pa rin siyang advancement. So, mas magaan pa rin yung iarangkada. So, yun. Sana mayroon kayong idea. So, yun. Ito sinusukat. Kinukuha yung gitna. O, pinupukpuk pa. Gitna nung rim, ha? Rim. Gitna ng rim para just in case kahit anumang sukat yung lapad nung rim nyo, siya rin yung sukat. So, ayan. Sinusukat na, oh. So, sana po mayroon kayong natutunan, oh. Mayroon kayong na-gets sa pinaliwanag natin. Kung wala pa, hindi nyo pa po mag-gets gano, pwede nyo po akong i-message. Yun lang. Bye-bye.